na naman tayo. Gagawa natin ng bat itong Rogans. Rogans na kinonvert ng PCP. Yan. Taga Bagyo yung may-ari guys. Pinadala sa atin. Yan. Rogans. Pinutulan dito kasi may offset. Kaya pinutulong lang dito sa set niya. Yan. Kaya gagawa natin siya ng bat. Pinagawa niya ng bat. Yan. Hindi siya bulpak guys. Kaya full siya. Yan. Kaya kami magawa natin ng maayos. Ito yung design niya. Na gusto niya. Ganyan daw gusto ng design. Kaya sana panoorin nyo guys hanggang matapos kung anong kalalabasan ang gagawin natin. Sana magustuhan niya. Sige guys, stay tuned. Gagawa tayo ng layout sa kahoy. I-drawing natin. Sige, stay tuned guys. Ito yung design niya guys. Design ng airgun niya. Ng bat. Ganyan yung gusto niya. Pero ganito siya. Ganyan. Yun, papatabas na natin siya. Yan, sige. Papatabas na natin guys sa furniture shop. Stay tuned. Budol sama tatadan mo. Budol sama.
next day. Yun, ito na yung iba na iukay na natin. Talagay na rin yung lahat ng ano. So, lilihain na natin itong bat niya para lumabas na yung design. Lilihain na natin siya. Okay guys, ito update ko na lang kayo. Lilihain na natin ito. Siya nga pala guys, mahirap palang set up itong trigger ng ito, yung baril na to, Rogans. Mahirap palang set up to. Mas madali yung rod kaysa dito. Malit lang na diferensya, ayaw na magkas. Kaya mahirap i-set up tong trigger mechanism ng Rogans. Pero patapos natin. Kaya sige, lihain na natin. Tumat. One eternity later. Yun, gandang araw guys. So natapos na natin yung unit ni Sir Gerald Aquino ng Baguio. Shout out sa'yo sir. Ito na yung unit mo. Yung bat ng unit mo. Oh my God! Tapos na natin. Mahirap pala i-set kung yung trigger ng Rogans. Bola lang yan. Sakit sa ulo, matagal. Pero natapos natin yun. Tapos ang problema sa Rogans pala, maliit yung screw dito. Tingin ko lang pag PCP, PCP mo na, parang hindi na kayang hawakan yung bigat ng unit. Payat yung screw ng dito, yung naghahawak sa bat saka nagko-connect sa bat saka sa airgun. Payat yung screw niya. Ito, unit mo sir. Yan. Tapos na natin. So, babalutin ko na. Papadala ko na ulit sa Baguio. Pauwi na niya sa Baguio. Ayun. Shout out Sir Gerald Aquino ng Baguio. Saan ko pa yata itong Aquino? Paano masabi? Yun. Sana magustuhan
niya guys, yung ginawa natin. Ginagawa mo! Kaya ano gusto nang mayari. Yun, sige guys, napadala ko na ito, babalutin ko na. Tapos babalik na siya ng Baguio. Okay guys, salamat ulit sa panonood sa video natin. Sa next video na naman tayo magkita-kita. Yung mga nais magpagawa guys, iwan ko na lang sa description yung ano ko, contact ko. Tingnan nyo na lang sa description. Okay guys, shoutout ko na sa lahat. Hanggang sa next video na naman.